Hi everyone! Welcome sa aking channel at ngayon meron akong isi-share sa inyo kung paano mag-cut sa ating cake na pantay. Siyempre, gumamit tayo ng cake leveler. Ito yun siya guys, parang manipis lang na tire yung pang-cut sa ating cake. Instead, gumamit tayo ng bread knife. Minsan kasi pag bread knife yung gamitin natin, hindi pa rin pantay ang pag-cut sa ating cake. May groove siya, nakikita nyo, dapat same lang ang bilang ng groove both side. Katulad nito, 5 yung groove ang ginagamit ko. So ngayon, i-cut na natin ang ating cake. 1 layer lang ito siya guys, na may sukat na 7x3. At ngayon, gagawin natin ito ng 3 layer. So, ang 7x3 na cake ay meron na siyang 1 inch every layer. Kung ikaw ay bago sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin na rin ang notification bell para updated kayo sa mga next vlog ko. Dahil marami ako mga tips, mga techniques na ibibigay dito sa aking YouTube channel. So ngayon, ang pangalawang cut sa ating cake ay ika-cut ko na naman into 2. So nakita nyo, bali tatlo na ang ating 7x3 na cake. Tapos, magiging mahaba na ito dahil lagyan ko ito ng filling. At ngayon, maglagay na tayo ng palaman sa ating cake. Ang gamit ko dito ay itong pang-frosting ko sa ating cake na whippit. So, ilagay lang ito sa piping bag na walang icing tip para magiging pantay ang inyong filling sa inyong cake at hindi siya magiging tabingi. Ito ang tinatawag na crumb coating, yung first coat sa ating cake.
After makover ito lahat, dapat ilagay muna ito sa chiller bago tayo mag-proceed sa ating second frosting. At lalagyan ko lang ito ng dowel, itong sago straw para hindi ma-collapse ang ating cake. May tendency talaga na mag-collapse siya kung walang dowel kasi 3 layers ito at mayroon pa siyang palaman na whippet. Rage on that beat, going crazy. A few moments later. 1 hour later. 2,000 years later.